Hello mga Indians, DCB TV, Happy New Year. Ito dugtong to sa sa Petron Valued Card na kahapon na video ko kasi nagpapultang tayo kahapon. Hindi ko nakita. Hindi ko pala na-videoan yung na-videoan ko pero nabura na biglang nawala yung video. Na hindi na i-record yung video na binidyoan ko kung ilang litro. Kaya pakita ko sa inyo yung resibo na lang mga Indians. Kaya mga Indians, mga Indians, ito pala yung kahapon na nahabol natin yung hindi man sila half day. Ito yung oras, alas 4 alas 4 mga Indians. Tapos meron tayong mga Indians, meron tayong points na meron tayong points na loyalty points na na 700 points, 700 points mga Indians. Andito yung mga natin January 1, 2022 January 1, 2022 alas 4 meron tayong 700 points. Mga Indians, papakita ko lang kung ilang litro sa resibo. Ito mga Indians, nabayaran ko is 7 liters pala. 7 liters 58 yung isang litro, tapos 410 yung nabayaran natin sa full tank. Ang binayad natin yung points ng Petron Valued Card. Yun ang binayad natin. Yan, pakita ko lang sa inyo yung resibo at yung points na binayad ko sa Petron Valued Card. Yun mga Indians, Happy New Year again. Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Sana sa buting kalagayan and keep safe. Bye bye.